mga balitang kinalap at tinagit ng mga Agila correspondent sa iba't ibang panig ng bansa. Pinakamalakas na puwersa, pinakamabilis na impormasyon. Dahil sa bawat bayan, may Agila. Manaming nga kapon sa mga taga-Iloilo at Antique, Mapia Malulem sa mga Maguindanao at Cotabato. Mayad nga hapon sa mga Malaynon dyan sa Aklan Province, Madayaw ng apon sa mga taga-Davao Oriental at Gawis at Malem sa mga Kankanay sa Sagada. Magandang hapon, Pilipinas. Narito na ang mga pangunahing balita mula sa iba't ibang lalawigan, hati ng ating mga Agila correspondent sa iba't ibang sulok ng bansa. Sa ating headlines. Buong lalawigan ng tawi-tawi nananatiling COVID-free. Negosyante ligtas sa nangyaring pananambang ng riding in tandem sa Zamboanga City. Kasabay ng paggunita sa 156 na kaarawan ni Dr. Serisa ngayong araw, simpleng pagdiriwang isinagawa sa Laguna. 31 barangay na kinabang sa joint bloodletting activity na isinagawa sa Datupiang, Maguindanao. Sa detalye ng ating mga balita, sa kabila ng nararanasang pandemic, naging masagana ang pag-harvest sa mga fish cage sa ilalim ng programa ng Department of Agriculture. Kaya naman tiniyak ng mga miyembro ng Special Area for Agricultural Development o SAAD program na mas lalo pa nilang palalakasin ang kanilang programa sa layuning matiyak ang food security sa Davao Region. Si Heidi Hipolan sa detalye. Sa kabila ng pandemic, patuloy pa rin nakakapag-produce ng abundant harvest ang mga miyembro ng Special Area for Agricultural Development or SAAD program ng Department of Agriculture sa ilalim ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 11. Sa loob lamang ng halos 2 araw ay nakapag-harvest na ng 12,818 kilos ng bangus at 313 kilos ng kitang mula sa 4 units marine fish cages na identified ng Mako Fisherfolk Association sa Bucanamako, Davao de Oro. Ang Mako LGU sa partnership nito sa BFAR 11 ang tumutulong sa implementation ng various interventions sa beneficiaries. Mula sa dispersal ng fingerlings, fish farm inputs at technical assistance upang masiguro ang sustainable fisheries productivity sa kanilang proyekto. Sa pahayag ni BFAR 11 OIC Regional Director Alfeo G. Piloton, mas lalo pa umano nilang palalakasin ang SAAD program upang masiguro ang food security sa Davao Region. Mula dito sa Davao, para sa Eagle News, Heidi Hipolan, we live in interesting times. Samantala, tulong pangkabuhayan naman ang ipinagkaloob sa isang asosasyon sa Irusin, Sorsogon. Ito'y mula sa Sustainable Livelihood Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Si Oscar Landesa sa detalye. Buong kasiglahang isinagawa ng mga kapatid ang aktibidad, ang tahi sa tahanan habang naka-quarantine dito sa distrito ng Batangas. Palibhasay, sanay na ang mga kapatid na laging nakikipagkaisa sa pamamahala. Kaya ito ay nagbunga pa ng katatagan ng kanilang pananampalataya na totoong kailangan natin lalo na sa panahong ito ng pandemya sa ikapamamalagi ng ating paglilingkod sa Diyos. Mula dito sa Batangas, para sa Eagle News, ako si RC Selga. We live in interesting times. Arestado ang 3 katao dahil sa illegal at unsafe refilling ng liquefied petroleum gas o LPG sa Digos, Davao del Sur. Si Heidi Hipolan sa detalye.
Sa direktang supervision ni Police Lieutenant Colonel Vixi Anthony T. Tababa, isinagawa ng Digos Police Station Intel personnel ang simultaneous operations at naaresto ang tatlong suspect sa Barangay Aplaya at Estrada Public Market, Barangay Zone 1, Digos City, Davao del Sur. Kasong violation of PD 1865 or ang illegal and unsafe refilling of LPG using butane canisters ang isinampa sa kanila. Kinilala ang mga suspect na sina Rudmel L. Dacanay, Ariel O. Lagunsay, Jesse Buenaflor Albarracin at pawang residente ng Digo City, Davao del Sur. Nakumpiska sa kanila ang ilang LPG refilled butane canisters, ilang LPG tanks, refilling gadgets, weighing scale, empty canisters at marked money. Ang mga naaresto at nakuhang gamit ay dinala sa CIDG office para sa documentation at na-turn over sa Digos Police Station para sa temporary detention. Mula dito sa Davao, para sa Eagle News, Heidi Hipolan, we live in interesting times. Sa iba pa nating mga balita, buong lalawigan ng Tawi-Tawi na nanatiling COVID-free. Si Eli Dumabok sa detalye. Sa kabila ng pagtaas ng bilang ng COVID-19 positive sa bansa, nagpasalamat si Muhammad Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Minister Dr. Saprolla Dipatuan at nananatiling COVID-free pa rin ang buong lalawigan ng Tawi-Tawi. Pinasalamatan rin ni Minister Dipatuan ang mga inisiyatiba ng Integrated Provincial Hospital Office ng Tawi-Tawi maging ng provincial government para malabanan ang coronavirus disease at sinigurong wala ni isang residente ang nakapitan sa naturang karamdaman. Sa isinagawang press conference kahapon ng BARM, sinabi ni Minister Dipatuan, base sa latest update ay nakapagtala ng 72 confirmed cases sa buong rehiyon, 55 ang active case o admitted, 12 ang recovered habang 4 na ang namatay. Ang lalawigan ng Lanao del Sur ang may pinakamaraming kaso na may 46, 21 naman sa Maguindanao, 3 sa Basilan at 2 sa Sulu. Kaugnay nito, nagpasalamat naman si Dr. Dipatuan na kahit halos 3 buwan na ang paglaban sa naturang virus ay lahat umano ng frontliners at health workers sa rehiyon ay nasa mabuting kalusugan at wala namang nahawaan sa naturang virus. Eli Dumabok, we live in interesting times. Samantala, isang lugar sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City is sinailalim sa lockdown. Si Richard de la Cruz sa detalye. Agad isinailalim sa lockdown ang isang lugar sa Carmen, Cagayan de Oro City matapos magkaroon ng positive sa COVID-19 pandemic. Para maiwasan ang hawaan, ayon kay Major Genesis TV Station Commander ng Police Station Carmen, pansamantalang walang makapasok sa lugar. Dahil maging ang mga kapitbahay ng nagkaroon ng COVID-19 ay isa sa ilalim sa quarantine. Layunin ng local government, Department of Health at Kapulisan sa ilalim ng administrasyon ni Colonel Hindrin Dampal, maiwasan ang hawaan. Kaya maging ang social distancing ay mahigpit na pinapatupad. Kung pwede lang, stay at home. Then, since nasa lockdown naman tayo, hindi na naman tayo pwedeng lumabas. Lalo-lalo na hindi importante. At saka, yung pwedeng makalabas, yung apor lang talaga. Yung tinatawag natin yung security guard, yung KNP, at saka yung army. Pero yung iba naman, yung mga ibang ako, tinatawagan naman ng barangay para ma-aware yung kampanya na tinatrabaho nila na yung trabahante nila nasa ground zero, which is na mag-undergo sila ng 14 days na quarantine. Para sa Eagle News, Richard de la Cruz, we live in interesting times. Samantala, nagnegatibo ang 4 na suspect ng COVID-19 sa Tacoron City, Sultan Kudarat. May detalye si Frex Rodriguez. 4 na suspect cases ng COVID-19 nagnegatibo sa Tacoron City, Sultan Kudarat. Inilabas ng lokal na pamahalaan ang latest update sa COVID-19 cases sa Tacoron City. Sa 8 suspected case ng COVID-19 ngayong Hunyo, 4 nagnegatibo nang lumabas ang resulta ng kanilang swab test.
Samantalang, 4 ay namamalagi sa quarantine facilities habang hinihintay ang resulta ng kanilang swab test. Nagpapasalamat ang lokal na pamahalaan dahil wala pang bagong naitalang COVID cases sa lungsod. Patuloy ang panawagan ng lokal na pamahalaan na sundin ang health protocols para masugpo ang COVID-19. Para sa Eagle News, ako si Fred Rodriguez. We live in interesting times. Samantala, 3 karagdagang bagong kaso ng COVID-19 na itala sa South Cotabato. Si Sofia Pilio sa Ritalye. Ipinahayag at kinumpirma ng gobernador ng South Cotabato na si Rinaldo Tamayo Jr. ang panibagong kaso na nagpositibo sa COVID-19. Sila ay mga local stranded individuals at OFW na napabilang sa mga nakinabang sa proyekto ng national government na Balik Probinsya Program. Ang mga nasabing nagpositibo ay isang lalaki na may 27 taong gulang na nakatira sa Coronadal City. Ang isa naman ay isang 54 na taong gulang na babae na nakatira sa bayan ng Banga. Ang isa pang naging positibo ay isang 26 na taong gulang na lalaki na mula naman sa bayan ng Santo Niño. Ang tatlong ito na nagpositibo ay nasa isolation facilities na at mahigpit na minomonitor ng mga otoridad. Patuloy naman ang panawagan ng gobernador ng probinsya sa lahat ng mga South Cotabatenos na laging mag-ingat at tuparin ang mga safety measures upang mapanatiling ligtas at COVID-free ang ating mga sarili. Mula dito sa Coronadal City, South Cotabato, ako si Sofia Kate Pilio para sa Eagle News. We live in interesting times. Dahil sa paglabag sa ipinatutupad ng quarantine protocol at paglilihim sa pagiging positibo sa COVID-19, mag-inaas sinampa ng kaso sa Lucban, Quezon. Si Alan Lianeta sa detalye. Isinampa na ang kaso sa mag-inang naglihim sa pagiging positibo ng anak nitong dalaga sa COVID-19 sa Lucban, Quezon kahapon. Formal na dumulog sa Lucban Municipal Police Station si Armelin Laqueo, Nurse LGU ng Lucban, ng naturang bayan para magsampa ng kasong paglabag sa Republic Act 11332 laban sa mag-ina. Ayon sa Lucban Police, lumabag umano sa quarantine protocol at hindi rin nagsabi ng totoo sa mga otoridad ang mag-ina sa kabila ng alam ng mga ito na positibo ang naging resulta sa swab test ng dalaga. Sa pahayag ng nurse noong Hunyo 11, nakipag-ugnayan sa kanya sa telepono ang nanay ng 22 anyos na dalagang pasyente na taga Barangay Ayote upang magsabi na madala sa ospital at sumailalim ito sa isang swab test matapos na umuwi ito sa Lucban galing Maynila noong Hunyo 8. Nag-alala umano ang dalaga matapos na malaman na nagpositibo ang kaopisina nito sa pinagtatrabahuhang food manufacturing company sa Maynila. Subalit sinabi umano ng ina na negatibo naman sa unang swab test ang dalaga kaya ayon sa nurse ay hindi na kailangan pang iswab test ito. Pero noong Hunyo 13, nakakuha ng official result ng swab test ng dalaga mula sa RITM Alabang ang nurse na si Laqueo kung saan nakasaad na positibo sa COVID-19 ang dalaga. Hunyo 6 ang official result kaya alam umano ng mag-ina na positibo ang dalaga bago man ito umuwi ng Lucban. Samantala, Linggo, Hunyo 14 na magsimula ng maalarma ang mga mamamayan sa Lucban matapos na kumalat ang balita na nakakagala pa sa iba't ibang lugar sa Lucban ang pasyente. Sinabi ng mga otoridad na sinadya umano ng ilihim ng mag-ina ang kalagay ng dalaga kaya naharap ang mga ito sa kaso. Kasalukuyang nasa Quezon Medical Center na sa Lucena City ang pasyente habang nasa isolation facility naman ang nanay nito sa Lucban, Quezon. Para sa Eagle News, Alan Lianeta, we live in interesting times. Ang iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila Probinsya.
sa Nanggaling is presented by SMC Infrastructure, Building a Better World. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vetaproof Nutritious, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichunks. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Lunch and Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na number one ang Pure Foods Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing and sanitary services. Cooper, your ultimate NEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matinco, R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. Hey, Aggression Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy, pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San Mi Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San Mi Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The successful development of T-Plex or Tarlac Pangasinan La Union Expressway in 2009, a four-lane toll road that extends from Tarlac City to Rosario La Union with an additional approved extension of 56 kilometers all the way to San Juan La Union. This is expected to reduce travel time to Baguio and other provinces in northern Luzon. Realizing the vision of creating a better world for Filipinos fueled the team's focus. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks. With active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo. Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Tuloy tayo sa ating mga balita, mga nasagip ng mga otoridad sa boundary ng Malaysia at Pilipinas. Makakauwi na sa kani-kanilang lalawigan matapos ang 14-day quarantine period. Si Eri Dumabok sa detalye. Makakauwi na sa kani-kanilang mga lugar ang 7 Pinay na na-rescue ng PNP, AFP at LGU Turtle Island sa boundary ng Pilipinas at Malaysia matapos ang 14 days quarantine period na pinatutupad ng Interagency Task Force Tawi-Tawi. Nito lamang gabi ng Hunyo 1, na-rescue ng otoridad ang 7 kababayan sa boundary ng Malaysia at Pilipinas, saka dinala sa isla ng Taganak sa bayan ng Turtle Island, probinsya ng Tawi-Tawi. Pero hindi pumayag si Turtle Island Mayor Faisal Jamalol na pauwiin kagad ang 7 na-rescue, kung kaya isinailalim ito sa 14 days quarantine sa itaas ng barko na nakaangkla sa karagatan ng Taganak malayo sa mga residente. Ayon kay Mayor Jamalol, negatibo sa COVID-19 at iba pang sakit ang 7 Pinay, kung kaya makakauwi na ito sa kanilang lugar matapos maiayos ng pamahalang bayan ang mga dokumento sa kanilang pagbiyahe. Isa ay uuwi sa General Santos City. Mayroong uuwi sa Angeles City, Pampanga,
Mayroong sa Carmen North Cotabato. Mayroon namang sa Davao Occidental. Ang isa na may uuwi sa Cotabato City. Ang isa na may uuwi sa Galier Subdivision, Balintawak, Caloocan City. Habang ang pangpito ay sa Purok Pitsay, Hauno, Panabo, Davao del Norte. Daily Dumabok, we live in interesting times. 168 locally stranded individuals nakauwi na sa Bukidnon. Si Giselle Bitanga sa detalye. Sinundo ni Attorney Oliver Owen Garcia in charge sa Committee on Repatriation ang 168 locally stranded individuals sa Lagindingan International Airport kahapon. Ang nasabing mga LSIs ay unang pasahero ng sweeper flights mula sa NAIA. Nangyari ang pagpapabalik sa mga LSIs dahil sa ito ang napagkasunduan ng lahat ng mga mayor ng Bukidnon sa pangunguna ni Governor Jose Maria Zubiri na ang mga na-stranded sa Luzon ay matulungang makauwi dito sa Bukidnon. Sa tulong ng Rural Transit of Mindanao Incorporated sa pamamagitan ni Mr. Jesse Boylentorio, Yakapin Branch Manager, kanilang ipinagamit ang bus na siyang pinangsundo mula sa Lagindingan Airport patungo sa kanikanilang bayan na tutuluyan. Mababakas ang katuwaan sa mukha ng mga LSIs dahil may ganitong programa ang gobyerno upang sila ay matulungan. Mula dito sa Bukidnon para sa Eagle News, Jezel Bitanga kasama si Christopher Gooden, we live in interesting time. Mga returning overseas Filipino at locally stranded individuals patuloy ang pagdating sa Misamis Occidental. Si Ses Nicole Bazar sa detalye. Sunod-sunod ang pagdating ng mga Returning Overseas Filipinos o ROFs at Locally Stranded Individuals o LSI sa Misamis Occidental. Matatandaan nitong Hunyo 16, 170 Misamis noon ang dumating sa Port of Misamis lula ng dalawang barko. Sinundan ito ng 221 ROFs at LSIs noong Hunyo 17 at 82 pa na dumating naman kahapon, Hunyo 18. Ang mga ROFs at LSIs ay sinundo ng Balik Miss Oc team sa Dipolog City Airport, Pagadian City Airport, Lagindingan Airport sa Misamis Oriental, Port of Misamis at sa mga land borders ng Misamis Occidental sa mga munisipalidad ng Bonifacio at Sapang Dalaga. Pagaman karamihan sa mga ROFs at LSIs ay nagnegatibo sa rapid test, iniulat ni Governor Philip Tan na 5 ang nagpositibo sa rapid test at sa confirmatory swab test. Sa 5 positive cases, 2 ang LSI na galing ng Cebu kabilang na ang 17 buwang buntis, samantalang 3 naman ng ROFs. Pinag-iibayo naman ng pamahalang panlalawigan ang pagdaragdag ng temporary treatment and monitoring facilities sa harap ng nakatakdang pagbabalik ng marami pang mga Misamis noon. Mula rito sa Misamis Occidental, para sa Eagle News, says Nicole Bazar, we live in interesting times. Karagdagang mga sasakyan ang binili ng pamahalang lokal ng Misamis City. Ito ay upang magamit sa pagsundo sa locally stranded individuals at returning overseas Filipino workers ng lalawigan. Si June Dave De Leon sa detalye. Bumili ng mga panibagong sasakyan ang lokal na pamahalaan ng Misamis City para sa mga locally stranded individuals at returning overseas Filipino workers. Parte ang mga panibagong sasakyan sa programang Balik Probinsya ng Pamahalaan. Dumating ang 4 na Toyota Hiace Commuter Deluxe van itong 18 ng Hunyo at agad na pinangunahan ni Misamis City Mayor Fernando Waminal ang pagpapasinaya rito. Gagamitin ang karagdagang mga sasakyan sa pagsundo sa mga residente ng Misamis sa iba't ibang pantalan, paliparan at mga borders. Pagsisiguro naman ng alkalde sa mga mamamayan ng Misamis na uunahin nila ang kaligtasan ng mga mamamayan sa lungsod. Mula rito sa Misamis City, Misamis Occidental, para sa Eagle News, June Dave De Leon, we live in interesting times. Sa iba pang balita, 6 na mga kolorum na van ang hinarang ng Land Transportation Office ng Naga City. Si Johnson Rosales sa detalye.
Ang anim na ba na kumpirmadong magakolorum ay nasabat ng Land Transportation Office ng Naga City. Ang mga ito ay nagsipang galing sa mga high-risk areas tulad ng Maynila, Laguna, Nueva Ecija at Cavite. Napag-alaman ding ang mga sakay na pasahero na pauwi sa kanilang mga tahanan ay walang mga dalang kaukulang dokumento na pinapayagang bumiyahe. Kaya sila ay sumailalim sa health procedures sa Naga City. Ang mga driver naman ay inisuhan ng top ticket dahil ang kanilang mga sasakyan ay mga impaw. Ayon sa pahayag ng LTO Vehicle Operations Division Chief Glenn Mancera, ay dapat masunod ang mga omnibus guidelines ng IATF sa transportasyon. Anya pa, limitado man ang transportasyon ay huwag pagsamantalahan ng mga driver dahil baka mas marami ang maapektuhan. Mula dito sa Naga City, Camarines Sur, Johnson Rosales para sa Eagle News. We live in interesting times. Samantala, hinuli ng mga tauhan ng Land Transportation Office o LTO Cordillera ang isang driver ng van dahil sa pagbabiyahe ngunit walang kaukulang permit at paglabag sa ordinansa ng National Quarantine. Si Freddy Rolioda sa detalye. Huli ang isang driver habang impounded ang kanyang binamanihong sakyan matapos ang paglabag nito sa umiiral ang National Quarantine Protocols ng DOTR at LTO Cordillera. Base sa report ng mga LTO Caro Baguio officials na sina Alberto Tadeo, Donald Winga at Alayson na Fangkingan, kay LTO Car Director Francis Ray Almora, wala nang nagawa pa ang driver na si Eldon V. Lopez matapos maharang ang kanyang binamanehong commuter van na may temporary plate 02-2010 ng mga elemento ng Land Transportation Office sa Balakbak, Palispis, Aspiras Highway 2, Babinggit dahil sa ilang paglabag. Ayon pa sa mga otoridad, nang hanapan si Lopez ng special permit mula sa LTO ay nabigong may presidenta ito ng driver. Ang naturang special permit ay dokumento na obligadong dinadala ng bawat driver na bumibiyahe mula sa isang lugar papunta sa iba't ibang lalawigan at syudad tulad ng Metro Manila. Ang paghuli kay Lopez ay binasi sa LTO Memorandum Circular Number 2020-2185 na nilabag ng una habang umiiral pa ang National Quarantine at mahigpit na pagpapairal ng mga protocols laban sa COVID-19. Napag-alaman pa ng otoridad na naniningil si Lopez ng 4,000 piso bilang bayad o pamasahe for one-way travel papuntang Maynila. Bagamat ayon sa LTO officials na naipresenta ng driver ang ilang dokumento tulad ng proof of ownership, valid franchise para maibiyahe ang kanyang van as tourist transport service. Ngunit, pinakamahalaga naman na makakuha ng special permit to operate mula sa ahensya ng Land Transportation Office. Maliban sa na-impound ang dala nitong van, ay magmumulta din ang driver ng 200,000 pesos base sa Joint Administrative Order ng Department of Transportation at LTO. Mula sa Baguio City, para sa Eagle News, Fred Rulluda, we live in interesting times. Motorcycle rider sugatan matapos bumangga sa isang pick-up sa Isulan, Sultan Kudarat. Ang report yatid sa atin ni Michelle Pio Quinto. Sugatan ng motor rider nang bumangga sa isang pick-up sa National Highway Sulan Sultan Kudarat. Kinilala ang driver ng motorsiklo na si Raymond Parkwan, 45 anyos, may asawa residente ng Barangay Kinram, Sulan Sultan Kudarat. Samantalang kinilala naman ang driver ng Nissan Navara na si Alcadafi Lucero, 29 anyos, may asawa residente ng New Isabela, Tacoron City. Ayon sa investigasyon, habang nakasignal paliko ang Nissan Navara ay bigla na lang bumangga ang isang motorsiklo. Ayon naman sa driver ng motorsiklo, madulas ang daan dahil umuulan kaya hindi kumagat ang brake nito. Dinala naman sa paggamutan ang driver ng motor, samantala dinala naman ang sasakyan at motorsiklo sa Isulan PNP para sa proper disposition. Mula dito sa probinsya ng Sultan Kudarat, Aguila Michelle Pio Quinto, we live in interesting times. Ang iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Aguila Probinsya. Thank you.
kababayan, naharap na naman po tayo sa mabigat na pagsubok na ito. Ito yung COVID-19. I hope everyone's okay. I hope everyone's safe. Nandito po kami para hikayatin pa po kayo na maging matibay. Mas maging matatag po tayo and just stay positive po sa lahat po ng nangyayari ngayon. Mga mahal kong kababayan, lampasan po natin, pagtagumpayan po natin ang pagsubok na ito. Stay strong sa panahon po na to. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. At inihikayat din po namin kayo na sana makinig po tayo sa ating gobyerno. Sumunod muna tayo sa gobyerno dahil yun yung pinakamainam na paraan para hindi na lumagana pa yung virus. Let's all stay at home. Spend time with our loved ones, with our families. At higit po sa lahat, make sure to pray. Pray for everyone, pray for everything that is going on right now, especially our frontliners po who are sacrificing their lives to take care of everything. Higit sa lahat, patuloy tayong lumapit, magtiwala at manalangin sa ating Panginoong Diyos. At lagi tayong manalangin dahil yun po ang may pinakamainam na solusyon sa lahat po ng mga problema natin. God bless you and your family. Please stay strong and keep our faith. Tuloy po ang laban. Sa iba pang mga balita, nakaligtas sa pananambang ng riding and tandem ang isang negosyante sa Zamboanga City. Inaalam pa ng mga otoridad ang motibo at sino ang nasa likod ng naturang pananambang. Si Eli Dumabok sa detalye. Tatlong bala mula sa kalibre 45 ang pinakawala ng riding and tandem para tuldukan sana ang buhay ng isang negosyante sa Zamboanga City na si Ginong Albert Ho E. Arbon. Kaya lang hindi napuruhan ng biktima na ngayon nagpapagaling na sa ospital. Pasado alas 8 kagabi, lumabas ng kanilang bahay si Ho sa may Zone 1, Barangay Pasubolong, Zamboanga City, sakay sa kanyang SUV, papunta sana sa sentro ng lungsod. Pero paglabas niya sa may Maria Clara Lorenzo Lobregat Highway, Barangay Mercedes, di kalayuan sa kanilang tahanan, biglang humarang ang riding in tandem sa kapinaputukan si Ho. Napatakbo pa ni Ho ang sasakyan pero nabangga nito ang concrete barrier dahilan ng kanyang paghinto habang ang mga suspect ay tumakas papunta sa silangang bahagi ng lungsod. Tatlong kapsula ng kalibre 45 ang nakuha sa crime scene at isang live ammunition na posibleng sumablay sa gatilyo habang binabaril si Ho. Mabilis na naitakbo si Ho sa paggamutan. Nagsagawa pa ng malalim na investigasyon ang PNP Zamboanga para matukoy nito ang motibo ng atake sa negosyante at pagkakilanlan ng suspect. Eli Dumabok, we live in interesting times. Samantala, pinagkalooban ng tulong pinansyal ang 12 mga dating rebelde sa Misamis Occidental. Si Cesnicol Bazar sa detalye. 12 mga dating rebelde sa Misamis Occidental ang tumanggap ng tulong pinansyal mula sa pamahalaan sa kanilang pagtatapos ng 20-day reintegration program sa ilalim ng Province Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Ang mga benepisyaryo ay pawang mga kabataan kabilang na ang isang Amazona. Bawat isa sa kanila ay inabutan ng cheque na nagkakahalaga ng 65,000 piso. Ang 15,000 ay para sa dagli ang financial assistance at ang 50,000 naman ay para sa livelihood assistance. Ang nasabing okasyon na isinagawa sa halfway house sa Barangay Burgos, Arquera City ay dinaluhan ni Misamis Occidental Governor Philip Tan, DILG Provincial Director Pableo Benitez Jr., Lieutenant Colonel Ray Chongson, Commanding Officer ng 10th Infantry Battalion at Police Lieutenant Colonel James Turbella ng Misamis Occidental Police Provincial Office. Ipinahayag ni Governor Tan sa mga dating rebelde na makikipag-ugnayan siya sa DepEd Misamis Occidental upang makapagtapos ang mga ito ng high school. Mula rito sa Arquera City, para sa Eagle News, says Nicole Bazar, we live in interesting times.
Pinsan ni Basilan Abu Sayyaf Group Leader Puruji Indama na aresto sa Zamboanga City. Baril at pampasabog na bawi ng mga otoridad. Nagbabalik sa report si Eli Dumabo. Sa visa ng search warrant number 2020-244 na inilabas ni Honorable Judge Gregorio de la Piña ng 9th Judicial Region, napasok ng otoridad sa pangunguna ng mga tauhan ng Zamboanga City Mobile Force Company ang bahay ni Kahar Indama alias Kang sa may barangay Sangkali, Zamboanga City pasado alas 10 kagabi na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto. Nakuha sa posisyon ni Kahar ang nabuo manong improvised explosive device o IED, isang hand grenade at ang kalibre 45 kasama ang mga bala nito. Ang naarestong si Kahar ay pinsang buo ni Basilan ESG Leader Puruji Indama at eksperto umano sa paggawa ng mga bomba. Nasa kustodiya na ng Zamboanga City Mobile Force Company ang naarestong lalaki habang naghihintay sa mga kasong isasampa ng PNP laban kay Kahar. Eli Dumabo, we live in interesting times. Sa iba pang balita, 3 katawang naaresto ng mga otoridad sa isinagawang bypass operation sa Esperanza Sultan Kudarat. Si Michelle Pio Quinto sa detalye. Huli ang 3 katao sa isinagawang bypass operation ng pinagsanib pwersa ng PDEA Region 12, Sultan Kudarat Provincial Office, Esperanza Municipal Police Station, Sultan Kudarat Provincial Drugs Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, maging ng 7th IB Alpha Company Philippine Army sa bahagi ng National Highway Purok Mabinuligon, Barangay Saliao, Esperanza Sultan Kudarat, kanina alas 11 ng umaga. Kinilalaman na huli sa isinagawang bypass operation na sina Nelson Abpi, 43 anyos, mula sa bayan ng Sheriff Agwak, Maguindanao, Abusama Mongkalsali, 48 anyos, residente ng Rosary Heights, Cotabato City, at isang Abonas Mamuro, 44 anyos, residente naman ng Siniguel Street, Dajangas East, General Santos City. Nakuha sa posisyon ng mga nahuling target ng PDEA agent na nagpanggap bilang poster or buyer ang nasa 6 na mga sachet na pinaniniwala ang shabu na may bigat na estimated 5 grams at tinatayang nagkakahalaga ng 34,000 piso. Ayon naman sa PDEA, ang nahuling si Abbi at mga kasamahan nito ay mga nagsusupply ng illegal na droga sa buong Sultan Kudarat Province at ibang lugar sa SOC Sergeant. Sasampahan naman ang mga nahuli ng kaso na paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 of RA 9165. Mula dito sa probinsya ng Sultan Kudarat, Michelle Piaquinto, we live in interesting times. Drainage project ng DPWH sa Lala Lanao del Norte tatapusin na. Si Eric Bachelier sa detalye. Proyekto na drainage ng DPWH sa Barangay Maranding sa Bayan ng Lala sa Lanao del Norte malapit nang matapos lalo na ngayong madalas ang pag-ulan sa nasabing lugar. Ilang negosyante na rin kasi ang umalma dahil kung umulan ng malakas ay aapaw ito sa daan at magdudulot ang pagbaha lalo na sa harapan ng kanilang tindahan na minsan pa nasisira umano ang kanilang mga pundasyon. Kaya sa pakikipagtulungan ng LGU Lala sa panguna ng Honorable Angel Tatayap, DPWH, NIA at mga kontraktor na maibsan umano ang problema sa naturang barangay. Kay ilang gitanaw po nila nag-ocular inspection ang DPWH together with mga atong mga planning sa DP no together with NIA kay para magpakita og pamaagi og unsaon bali pagawas kay namong goy connection ana ba murag naay underground irrigation ang NIA nga moagi po dito bali ang drainage bali sa ato abali diya sa Maranding propose so kana may pakita og pamaagi lang unsaon. Kaya just in case natakol mo na to, just in case ugnay ulan, o niya mo apaw bali ang tubig bali dito sa suba, mahitabo mangod nga mo backflow ang tubig padulong dito sa Maranding. Dagdag pa ng alkalde na ipapriority umano ang ganitong proyekto, lalo na ang may kinalaman sa farm to market road o pagsesemento sa daan. Padayon gihapon ang atong mga 20% projects na atay mga concreting sa mga kadalanan, no? Gasalig ragit sa ata karon sa ato ang 20%, no? Hopefully naapoy mga national nga maabot nga mga funding sa national nga paabot po ta labi na sa atong kabasagan road, hopefully wala ma-divert, no? Magiging malaking tulong umano ito sa mga negosyante o yung mga magsasaka ang may maayos na daan at irigasyon para hindi mantala ang kanilang pamumuhay. Para sa Eagle News, Eric Bachelier, really interesting times.
ang iba pang mga balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila Probinsya. It says the best defense is still containment. We are in uncharted territory. Protektahan ang sarili laban sa coronavirus disease o COVID-19. Narito ang ilang paalala. Takpan ang ilong at bibig sa tuwing babahing at uubo. Gamitin ang looban ng siko. Kung gagamit naman ng tissue, ay tiyaking maitapon ito agad sa tamang basurahan. Iwasang hawakan ang ilong o bibig. Ugaliing maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o magpahid ng alcohol-based sanitizer. Gumamit ng face mask kung ikaw ay may ubot sipon o kaya naman ay may inaalaga ang pasyente na mayroong simptomas ng respiratory illness. Itapon ng gamit na face mask sa tamang basurahan. Suntin ang social distancing. Panatilihin ang isang metrong layo mula sa ibang tao. Lalo na kapag nasa labas ng bahay. Kung maaari, ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Laging tandaan, mahalaga ang kalinisan upang sakit ay maiwasan. Makinig kayo sa aking payo. Ito ang tandaan ninyo. Huwag sasaksi sa mga bagay na hindi naman totoo. Huwag magbibitiw ng mga salita kung hindi ka naman sigurado, lalo kung nakasalalay dito ang tangal ng isang tao at sa mga nakikita sa internet. Huwag agad maniniwala. Mag-ingat upang hindi kayo madaya. Dahil alam naman natin hindi lahat ng balita ay tama. Maging matalino. Huwag magpapaloko. Mag-ingat sa pag-post, pagla-like, pag-share ng kung ano-ano. Dahil baka mamaya hindi mo na namamalayan, isa ka na pala sa mga tao nagkakalat ng maling kwento. Tuloy tayo sa ating mga balita kasabay ng paggunita sa 159 na kaarawan ni Dr. Jose Rizal ngayong araw, simpleng pagdiriwang ang isinagawa sa Laguna. Si Ronaldo Duran sa detalye. Sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Dr. Jose Rizal na pinangunahan ng mga local government unit, PNP personnel at mga non-government organization ay inalala ang 159 na karawan ng pambansang bayani sa Calamba City, Laguna. Hindi kagaya ng mga nakalipas na taon, ang magarubong pagdiriwang bilang paggunita sa pagsilang ng pambansang bayani ng ating bansa ay isang simpleng seremonyas na lamang ang isinagawa upang maiwasan ang mass gathering at mapanatili ang social distancing dahil na rin sa umiiral na general community quarantine sa buong Laguna dahil sa COVID-19. Si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialonda ay ipinanganak sa lungsod ng Calamba noong Hunyo 19, 1861. Dito rin sa lungsod matatagpuan ang replika ng kanyang tahanan kung saan dito makikita ang rebulto ng Batang Rizal at ang kanyang bahay kubo at iba't ibang memorabilia na nagpapaalala sa atin ng kanyang kabayanihan. Mula sa Lalawigan, Laguna, para sa Eagle News, Ronaldo Duran. We live in interesting times.
Samantala, isang simpleng pagdiriwang din sa pag-alala sa ika-159 na araw ng kapanganakan ni Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang bayani sa pamagitan ng floral offering ang inihandog ng pamahalaang panlalawigan sa bantayog nito sa Rizal sa Dait, Camarines Norte. Dahilan nga sa alituntunin sa pagbabawal sa mass gathering sa COVID-19 ay piling personalidad lamang ang dumalo. Sa isinagawang online at on-air ay naging pangunahing pandangal si Jeremiah Villaroman, ang direct descendant ng fifth generation at great-grandson ni Saturnina Rizal, ang panganay na kapatid ni Jose Rizal. Dito ay nagbigay siya ng mahalagang mensahe kaugnay sa bahagi ng kanyang lola Saturnina na tumayo bilang pangalawang ina ng nakulong ang ina ni Rizal na si Teodora Alonso Rizal. Pinasalamatan naman ng pamahalaang panlalawigan at ni Ginoong Abel Igatlo, ang Provincial Museum Curator, ang mga nag-abang, nanood at matyagang nakinig sa simpleng selebrasyong ginanap. Sa iba pang balita, pinasinayaan ang lokal na pamahalaan ng Bulalacao Oriental Mindoro ang kauna-unahang automated teller machine o ATM ng Land Bank sa lalawigan. Ang ATM machine ay inilagay sa harapan ng municipal building ng Bulalacao. Ipinagpasalamat naman ng mga mamamayan ng Bulalacao ang pagkakaroon ng ATM machine dahil malapit at accessible na para sa kanila ang pag-withdraw, lalo na sa panahon ng kanilang biglaang pangangailangan. Dahil dito, hindi nadarayo pa ng San Jose Occidental Mindoro o kaya ay sa Roas Oriental Mindoro ang mga nais mag-withdraw sa ATM machine. Samantala, 31 barangay ang nakinabang sa joint bloodletting activity na isinagawa sa Datupiang, Maguindanao. Si Eric Bachelier sa detalye. Isang joint bloodletting activity ang isinagawa sa bayan ng Datupiang, lalawigan ng Maguindanao, kung saan nakalikom ito ng 34,000 cc na dugo. Ito ay sa pakikipagkaisa na rin ng LGU Datupiang, LGU Datusalibo, IPHO Maguindanao, Kabalikat Radiocom Incorporated at ang 57th Infantry Masikap Battalion sa panguna ni Commanding Officer Lieutenant Colonel Jonathan Pondanera. Nasa 31 na barangay ng dalawang bayan ang nakiisa sa nasabing aktibidad na ginanap sa barangay Buhayan ng Datupiang at siyang magiging reserbang dugo na rin sa mga mangangailangan ng mga pasyente. Ang nasabing programa ay may temang kalayaan 2020 tungo sa bansang malaya, nagbabayanihan at ligtas, na siyang mandato na rin ng mga kasundaluhan na magsilbi at magbigay tulong at seguridad sa area of operation ng batalyon. Kaya ayon pa ng batalyon commander na nakahanda umano silang tumulong, lalo na sa mga LGU na sakop ng kanilang area of responsibility, para patuloy na makamit ang pangmatagalang kapayapaan. Para sa Eagle News, Eric Bachelier, we live in interesting times. Sa Tacloban City naman, Iglesia ni Cristo sa distrito ng Leyte East na mahagi ng PPE sa Leyte Regional Prison. Si Nicole Ragay sa detalye. Ang Iglesia ni Cristo dito po sa Leyte East sa pangunguna ng tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Eranio P. Favella, ay namahagi po ng mga PPEs, 1,000 face mask at alcohol para disinfectant sa Leyte Regional Prison. Ito po ay proyekto ng Iglesia ni Cristo para makatulong sa mga kababayan po natin na nasa piitan, na kahit na sila ay nasa kalagayang person deprived of liberty sa Leyte Regional Prison. Upang lalong maiwasan ang sakit na COVID-19 na lumalaganap, ay kaisa ang Iglesia ni Cristo para maiwasan ang sakit na COVID-19. Ito po isang bagong bagay sa ating mga kababayan, ang Iglesia ni Cristo ay nagsasagawa po ng mga paglingap. Kahit hindi pa dumarating ang panahon ng pandemic, ang karamdaman ay ginagawa na po ito. At sa panahon ito, lalong naipakikita po dito sa aming lalawigan, sa lalawigan ng Leyte, ang patuloy pong pakikisa upang maisagawa po ang paglingap, lalo na sa mga kababayan po natin at mga kapatid na nasa piitan. Kaya isinagawa po ng kapisanang pangsambahayan ng Iglesia ni Cristo
sa pamamagitan po ng CMDPS, ang pamamahagi po ng face mask, mga alkohol at mga disinfectant para sa ganun ay makatulong sa ating mga kababayan na nandoon po sa piitan. Maraming salamat po sa pamamahala sa pagtataguyod ng ganitong mga programa sa Diyos po ang kapurihan. Nagpapasalamat naman ang kinatawan ng LRP na si Superintendent Sabis dahil malaking tulong po ito sa mga nasa loob ng piitan. Magpapasalamat po ako sa Iglesia ni Cristo at kami po ay naging recipient nila sa pagbibigay po ng kanilang mga gamit panlaban sa COVID-19. Sana po ay lumago pa inyong samahan at maging maayos po. At buong puso po kami nagpapasalamat sa LRP na sa mga binigay niyo pong tulong sa amin. Salamat po, maraming salamat. Mula rito sa Tacloban City, para sa Eagle News, Nicole Ragay, we live in interesting times. At yan ang mga balitang tinutukan ng ating mga Agila correspondent mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ang Agila probinsya ay mapapanood rin ng live sa www.eaglenews.ph mula Lunes hanggang Biyernes sa ganap na alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. At kung may nais kayong i-report sa inyong probinsya, maaaring mag-email sa agilaprovincia25@gmail.com. Ako po si Mario Choa. We live in interesting times.